Dinarayo ng mga turista ang bayan ng Bulinaw sa probinsya ng Pangasinan tuwing summer season at Kwaresma. Katunayan, nakapagtala ang bayan ng higit 100,000 mga turista na bumisita mula Abril hanggang Mayo noong nakaraang taon. Yes po. Per our statistics sir, nasa 80 to 100,000 po ang influx natin, yung week na po yung Holy Week po. And now, yes, we're expecting more kasi nga wala na po tayong mga travel restrictions. Ayan, mas maluwag na po ngayon. Kaya mas nag-expect pa po kami ng mas mataas na arrivals this year. Kaya ang hotelier na si Hilda noong Enero pa naghahanda para sa inaasahang dagsa ng mga turista sa nalalapit na Holy Week. In our case kasi, since online yung booking, alam na namin kung how many guests ang darating. Kasi parang may nakabook na sila ahead of time during Holy Week. So as early as January, meron na kami mga booking for Holy Week. Sinisiguro rin ito na handa na ang kanyang mga staff at mga pasilidad ng kanilang hotel. Actually, we're ready na. Yung akin in our hotel, we make sure that all the staff are ready, complete, kaya ng mga staff ko yung darating ng mga guests, even yung mga gamit around the hotel. Inaasahang sa susunod na linggo, magsisimula ang dagsa ng mga magpapabook sa mga hotel sa bayan. Kaya malaking hamon rin kay Hilda na presidente rin ng Bulinaw Business Tourism Association ang maayos at ligtas na bakasyon ng mga turista. The LGU, no, and together with the Bulinaw Business Tourism, come up with this solution na paano ba natin maaayos yung sa dami ng tao halos kasi mapupuno, definitely magpo-fully book lahat ng mga hotels. Dahil tsaka not only hotels, transient and all the mga restaurants. Mahigpit rin ang pagbabantay ng tourism office sa mga tourism establishments sa bayan. So ayan po, umiikot po kami. Actually, nag-start na yung team na umiikot po, iniisa-isa yung mga establishments natin to check their and assess their readiness and compliance po para makapagbigay ng more quality po na service sa ating mga tourists. Bukod sa Semana Santa, abala na rin ang bayan sa selebrasyon ng Mangunguna Festival sa susunod na buwan. Kaya nakahanda na ang kanilang Incident Command Center. Kasama po namin ang mga national agencies, we have PNP, Coast Guard, Maritime, ayan, so papangunahan po yan ni MDRM to ensure the safety and security po ng tourists natin while visiting Bolinao. Nakalatag na ang plano ng pamahalaang bayan ng Bulinaw upang matiyak ang ligtas na bakasyon ngayong Semana Santa. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.